Tang, nyagayam tinagam mo. Siguro, pang-Amerikano mo lang ya. Gayam ni ko balong. Pal. Bot. Palbot. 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 Kasi na yung palbot. Nagmangimutan. Andres, agad-agad. Ay, Maday, agininit. Makikita mo na, nagtagtitan ka. Andres, makin inumak. Bumba na, mang. Oh, tiyan nga raw. Gilat ka tinay. Nagtuko ka. Tapos? Kulang bumbaan ka. Madiya sa bali. Makin inumak ko na. Kulang bumbaan ka. At ano bumba? Nagalangan mo. Tayang tong hiwa mo. Madiya kita pa ano niya, rumor mo na pinagdara mo ito. Nilaki, naka-arti ka. Minom ka na. Nagdara ko na yung kapalpalan sama ito. Ay, naku, sa lupo ma. Eh, natadjira ba na? Puro ka ta, pag rin sa'yo pa ya. Uy, madi nga talaga nagdarat. Hanay, dito na ba rin? Kisi sabab, naka-arti ka. Tuko ta pala tinay. Gar-arbisay, narigat kasakait. Ay, wag. Pagkatang ti agas. Puso ti panating tatakay. Hey. Dres, sino di laki nga gulolos dyan eh? Puro mo buo na. Tataman lang makakita ti ko. Amerikano nga basit. Amerikano nga basit. Okay, si sabang katawa ka nga katawa. Apong naman ni bakit ko ata, matim kasastahin. Pasensya ka na, kinja mamaw. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Apong naman ni bakit ko ata, matim kasastahin. Pasensya ka na, kinja mamaw. Tataman lang makita tang lakay Andres. Nabayag ang pawalang-walang dito yun. O kisti sabam, tadugong mo, ito mo pangipunas. Nagatang na raw data, atang balay. Ginatang nata, nagbakasyon lang to. Tikay mo sa unang Andres. Naba na nga tang lakay. Sa bagay, Amerikano nga basit eh. Ata ka man ay. Amerikano. Malunggay jaw. Hey, punong yun. Pinakachamchambanan Andres. Pinakato yun ha. Pag sa pagod sardina sa tiboy, huwag dapat dagdag na ta. Jinay! Ata Jinay! Yan. Jinay, nagatong. Tala na boy. Tan. Uy, ata na yung kubalin pa yata. Kata mo di bukol na. Anong ba? Natakpol ting murdong nan. Loko kami tikon Tibulong. Hey, yo! What are you doing here, little Americano? Ay, sino ati Andres? Nagdakpil mo tama natin nga kadwa mo. Ni Andres, amo na mag-Ilocano ating basik nga Amerikano. Isa mo, hindi kang tal natin. Pasok nga ko kanya mati bunga timorunggay. Hindi mga Amerikano ataw, natangka ng Ilocano ataw. Ubanan lang. Kung gamin no Amerikano Andres, nagpudaw jibo nang nagmisik mo di pagrupaan. Andres, pigilan nak ipakul ko ati wal singataw. Ha? Tanga ka gamit mo tayo. Sa ko lang sa Saudi ka lang gumalang mo tila kayo. Oh no! Joke lang nga jitang. Pagpakatawaan kayo lang. Kung natagaraw, love is the best medicine. Di ba?
Umanaw kayo malatuin, isturbo kayo. Nasungi mo lang gaya matoy apong ni Bakit mo Andres. Padada ni Bakit mo. Kapong lang araw. Dinupay ko magmana. Kaya tibasing alakay. Tang, nga gaya tinagam mo. Siguro, pang Amerikano mo lang ya. Sa gayam ni Kuwabalong, pal, boat. Palbot. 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 Kasi dyan ay palbot. Nagpangimutan. Palbot ka na. O kisti sa bayo, apay niya nakakatkatawa dinagan ko ya. Tang, damagam na Andres no niya di palbot. Palbot o sino nga tao ka muna siya palbot. Palbot ka no. Oh no! Tang, lukwang ka lang. Nagmaigor talagam mo. Pang international. Palbot. Sarding ka na. Mukhang ito pala kaya. Trip ka lang nga trip. Umanaw kayo saan? Gaburan kayo tuwin na lisak na eh. Tang, pasensya kayo na. Talaga kasi ata, kabulanan na kami na eh. Umanaw kayo tuwin. Makita yung ang walwali isak eh. Tara Jo, pinawo mo pala kayo. Meron din siya eh. Ni, yut pa, palbot lang aro tayo. Des, yut na. Nagluko aja ka ubingay. May lat ka pagtripan na.